Mas maranaw, magpakada kayo matano, gala kayo ha. Well, taban. Masansanay kayo mga galalang, hindi kayo pagpakada eh. Mas bagkungan. Gagad. Sabay tayo sa riwa. Nalasa? Bak. Pinasagom ni Melaya. Nangagmay baga na Andres, tinagala kami sa lamagay. Gusto ba man, Andres? Baga mga madam tismismis, sila magamit yung mga ibagbaga. Hindi, ba kanya lagi tao eh. Tapi kasano yung namuan? Di ba Njaw? Di ko ala kami sa lamagay. Di ba napagkadisiraw? Diyan, nanggag namin nga, sekreto yung baak. Hindi ka Ah, gulbuday. yun naman yaw. Nuwara siyaw. Oh no! Muli kayo makasaw. Kitaam, nagiti dildila na gitinay. Inuwaras da. Inuwaras mo nga, madidamin tirasada. Wow. Sa bala gito yun, madilot ako may magbagamot na ah. At tinagaming net, kasi munaw. Sikat yung muna. Kaya nakanong makagantay. Ito mga lumalakyan nga tismoso. Hindi mo siya, tinagibaga, madisak. Weh. Sursurot alay bagbagana. Hindi ka nag-out kanyak. Nagibagbagan yung mano niya. Tuna, nagkakwa, hindi mo kamamugi dyan. Ikaw ka danom. Ayan ay, patay waras ko na natin ay. Hindi construction. Ay, Hindi pa nakpanidim si Jai. Talaga tama yung aduwa. Luka lang mo kadadi na. Pwede mo masigog ni Mayla. Diba ba? Weh. Oo, madi nga masiko ka dahil. Ito mo nangnagnan, baka nakanyak. Mati kayo. Nangagta ko na maaw. Nangagko. Ay, gum ko nga jay. Kajay, napidot ko lang. Ngayon na Njaw. Paktang. Pite. Pite. Tandim say, nakabasultan. Hindi pa ito baga na matitutuaw. Pinarap Tagalog ka nga. Hindi totoo. Tagalog ka na pala. Paman na dyan na. Tagalog ka na pala, kababain na kami. Saan ka natutong magtagalog? Ganyan sa gilig-gilig. Napidok mo din? Huwag kang magtatagalog. Hindi sa ating bagay. Oo. Kasi napaghalatan tayo. Oo. Baka maltutang ka pag nagtagalog ka. Matipos natin. Hindi na ridag niya yung kayat. Kahit ko, kasulsultop ko. Sa atin nalan niya, hindi sa lidudagan na yun. Muna pinag-cram ko matipos na niya. So bakit ta na? Nay! Sayang. Tinanggal alwad. Hidok ka. Kwada pa minsan magtagalog. Hindi masarap. Ito tinaymas, lideg. Nagimas talaga pinakidtuyan. Sariwa pa iti angin. Literal nga, sinulto pa na to. Sariwa talaga tangin. Sige lang mo sariwa. Idim say. Nalasag si ka, uri ba't tayo? Dimse, nalaisro pa na. Nagdop. Nagdong rin na dim say. Si ka man nagkalap. Pag aming Patay waywayat na di ko. Ay ko. Kumkumtor ditlog na. Ay, baba din, naglamhies. Nagkargang sulto mo na. Ama mo nga pa si Nalachaw. Napal. Mabutong da kanya. Nagmalas kan kami nga makagkadwa. Mangangot na kami, nagangdod ka. Madayo ka. Karo ka mo tayo. Hindi ka lang nabanglo mo na. Labay. Nay, ado pa si Dain tayo. Ang garaw, pakpak na pa yun. Ay, hindi pa nananat. Yan na ba ito na nagbaslit. Dapat nagdumot tayo, binalon yung kami na. Talaga mo sulitin yung mata. Pwede tapi pang kalaban nan to ah. Kuno may stranded tayo tao, hindi ka ng chuti pang manungal daw na eh. Mabdag tayo mabay. Nadalit at ibagyot tayo, anam. Ang baglo. Ngayon, madadalam ta danom. Dalaw ang danom. Gasiman. Sabaw mo to danom mo. Sa basulpot ligdag. Ay,
Sana Wala yung all. ginagluto, pagkatingid, di sabaw na. Nag-upgrade kami sa tayo. Tapos nagapagad pa. Adugan, Umigop ka pa ito ibago, ang tanong ka bato ka. adugan minti asin tayo eh. Kapay, nagiro tayo. Sakit ma. Balikat ng sultuban. Nagdakto na nagtikat ng tayo ibos na rin. Mag-crossing tayo ba yan? Nga pa yan, nagiro tayo. Talaga na talaga, naikat no. Pinagkukursing tatang bulan na yan. Nagangin niya eh. Tapos man-mano pa digos no ka ni Dimse. Ay nalamiis. Ay na. Awam. Kaputo takto pa lang ha. Yung ko. Masabsabali sa bunidim siya eh. Safeguard. Safeguard? Kung ano sabong panglabaw? Iwas germs. Ay, what's your 99%. Ha? 99% germs? Napayaw. Ano naman siya dalaw eh. Banak ka banak. Awan di ko susurindar. Napayaw, bakit? Kagud walang di lang may bus ko Tigdak ka lang. Yung sabaw na. Ay mataw. Imas naman. Nagkadalam na ito sa wala, napagad ta. Pagatyan nga eh. Nagimas mga nito, nagpareer. Nurabe, pancuman mga ito yan ah. Kiko na amin masamong. O kuryente. Balo na tayo di balay ko ah. Ganun tayo di balay tayo. Nay, hindi pa yan ang natin ko nay. Nagalupan sa lawas nay. Buri ka lang ha. May busata, may alak pala bilo. Ano naman tayo? Ba't na Uy, naman may hirap pa ilan bambanat ko. Kami din mo siya niyan. Yung pagkasa, yung plato na si Dalon namin. Keep naman niya. May katong kami na napi pa sa salita. Paborito na ko na hata. Parap ba? Sarapin. Ito yan. Urno kong tasita din sa'yo tayo, paburok mo. Punta pang lasa na ta. Buwan sa pumunta balatong. Ay bakan to pe paborot na. Lumasa yun. Buto-buto. Siya mo lang ata. Dati bulong marong ka di balay. Awan to ka na. Bunga na. Hindi. Ano pinagkamo na sila yun? Ramas mo. Anong ramas mo Kartoy tasilan. tayo guard ko ah. Farm. Parang na magbagam. Nangyas na bukay. Kaltalon. Di ba farm? Hindi ka mo lang sumumbat. Bagbagard sa mamuam. Hindi masan, hindi babasik na lidugan. Nananam. Nagdalakal gamin ko Panarakan. Pura sa'yo. Iniiman naman ay. Buwan, pagraman na. Gasto, di ko manlalawam. Buwan. Di Tayo. arte mo, tika taltalong. Hindi mo siya nakararte, nakangandod mo. Pumanarte ka man. Uri mo di kag bugbog ka, basta magising ka. Not di ka taltalong. Mati ka din ha. Raman na. Naimas nga man kasi si Dine Dimse di balay dak eh. Buwan. Puro ko Bacon kasi kan. Una yun. Spam. Sana all. Spam. Ano yan? Nagmat naman ng pebasyon niya. Hindi ko maya. Baka nagmerinda ka pa eh. Order ka pa yung pizza. Kasi ay. Kuma. Nakaraman natin corn beef, hindi na kahit sardinas. Siyempre cornbread na may mas mali ah. Di na pa yung amok. Pero gaya. Nih, damasot to yan. Pagsama pinagangot namin. Aso ni Cardo ata. Kar. Pahot ng bread na ata. Banat! Ay! Hindi kayo magkwadludlugdag, hindi mo siya, di pa yun makita nga. Ito nagsulsul sa mga. May sa piraso. Nakalimaksan. Aba, kinaramkom na. Narahid na kornek. Yung nga natin eh. Bulig. Muna na yung masala. Patay di ko anata na yung mas ay napait. Up daw. Wag. Isi ka mga mo. Up daw. Tagalog mo ni Dimsin na up daw. Ano kahit. Up pro! Marigat sa. Hindi ko alam na nalpas ko sumbat ka. Ang hirap mo namang kuan, intindihan. Walang taga-Tagalog. Nahirapan kami.
Katawa kayo ng katawa mga kayaw. Sabdong ka rin. Yung baganan to, mga amin nga kastanan, nga maturog mo dyan sukatay. Kano ka masam. Niya ako ng tuyulas kaon. Angot lugnat. Ay pungan kao. Kasi wala, angot lugnat Agat mo lang. lubnak ka mo lang, dangag sukatay. Kurang lakad adi mga karutan, wangkan. Mangkalit tayo. Sao ka na sao. Mga kayaw. Nung nabartok ka, sigurado, hindi ka makadiguson niya. Hindi ko muna abdaw ko Masak matulog. na din ang. Tulog kulatan ang. Amo ka din na. Bida ka din nam. Kabam. Ako magkaya. Okay, ay Pwede na kung ano na. pinulos mong tao. Hindi ka gululuson na. Natanay, pwede kayo atahay. Ha? Muna yun. Wala siya tanay. Baktato ko na. Itong bugi natin tilapia. Tama, tagalis na mic. Hindi na mo ya. Nadalim mo ay lasag na. Perfect talaga yung mamam. Nakusim pa yata ang lagay na. Naglasag niya eh. Bulig. Yun Tawan na si- lang nga paltat. Yun siya, mga siguro ti Tagalog na tabulag. Sana rin kag Tagalog ka. Hindi ko mo. Di ba mo Tagalog tibulay? Bulog. Bulog. Bulog kaya niya. Ma'am, Hindi mo sa akin bulog. Na Tagalog di ko apaltat. Hitri. Itri. burasay. Bulasay. Ay kuramay. Buryo. Andiyaw, ay araraw. Mario. Ay tilapia. Nga diya, hintayin ka mo. Kung ba't na yung burasay ng dati ko, ano? Ang tini. Ato, itabog na. Ang dali ka. Tiputan na natin bugi mayo. Hindi siya nagbagis, diyan mo. Gasam. May nagsitan nyo. Eh urong na eh. O tayo niya nagsiisak pa. Paburo mo naman di balayaw. Hindi mas talaga tibiyag ti Manalon, mas tayo. Kanjaw, sitam. Yun eh. Yung basitan niya. Nangang sa Sa dagma. musong rukay. Nalasa ti burasay. Pinagirot ka, nagdakil nga di katukon. Naraos man ti pangaldaw tayo. Day. Thank you Lord. Tuga ka. Merry Christmas, Happy New Year. Thank you po, Panginoon. Napayaw. Bakit ka? Kapin, ginawang pa lang, ni pa ginamit ay kaldero nga pagplatwam. Ano nga sayang. Sigurong George. Naglaing kayo talaga ano eh. Si Itla na bati. Nalang medium siya, magkwang. Bunlos nila mag. Oo. Oh, di say. Banatam. Kani ulo nan sa mga to. Wow, sulto pa mi mata na. Pati takayo nan kanimo. Sabagin nagkapatan na muli naman sa dalasan na. Ay, Bilpatang. Naglaman natin nga namin siya. Sa mitam. Apa nyata? wala. Tinapay. Solve.